mga bay. Morning mga chuy. Sa'yo takaw. Narabot tayo laag. Check. 6:16 sa bundag. Alright mga chuy, tayo ay mana ko diri sa sakyanan. Maglaag-laag na punta. Maing buntag sa inyo ang tanan diya. So nakapamahaw na ako. Okay na ang tanan. Ayun, ing tawag na ang ako ang sakay karon pick up location. So padulong na ako dito. Mag-update ko kung asa mi paingon. Alright mga chuy, narata karon sa Skyway. So padulong na ta sa ato ang destinasyon. Ayan. So mag-update ra ko sa inyo unya kung asa mi paingon. Kay wala pa makukabalo kung asa ni mang laag ni akong mga sakay. Oh, mora good na. Skyway nga traffic kada buntag gini din. Alright mga chuy, mahapit sa ako sa gas station kay mangihi. Naro ka ihiom. So dool na ako sa ako ang destinasyon. Iyo nakahabol pa. So, mangi sa tadri. Alright mga chuy, touchdown ta diri sa Ruas Boulevard. So na ako diri sa Ruas Boulevard karon. Nag-iisip ko sa kanan. So gap na pud akong dala karon kani. Ay. So tamang antay lang ako dito sa parking. Kasi yung mga sakay ko nandun pa sa loob. Diyan. So antay lang ako dito. Alright, gusto ko lang i-shout out ang aking pamangkin na Janine Cagasan Anobling. Yun, na-shout out na kita ha. Nagpapa-shout out. Shout out sa pamangkin. Ayan siya, ayan, yung pamangkin ko na maganda. Ayan, ito yung Facebook niya. So, amping permi Inday. Amping permi yon focus sa pag-eskwela ha.
Ayun, regards ko sa imong kuan, imong papa o imong mama. Ingat palagi. Ayun, syempre. I-shoutout mo na ako asawa, syempre. Yung pinakamaganda kong asawa. Ayan, oh, ayan. Ayan, nasa screen, oh. Yun. Ganda ng aking asawa, no? Kaya ganado akong umuwi, eh. Hintayin mo ako dyan, diba? Uli na ko diya unya. Alright mga chuy, update na to karon. Ako karon sa naami karon sa MUA. Sa MUA ni. So naniud tulong akong mga sakay. Kaya yung gusto nila nga mukuyog ko sa sulod, kaso wala eh, maulaw ko. So gitagaan lang ko nilag pang paniud to. So time check 12:30 sa udto. So, gutom na, mangita lang ko og drive thru na lang ko ani. Gusto man sa akong mga sakay nga dito na lang ko sulod mukaon daw. Ayaw ko ma'am kasi nahihiya ako. Dito lang ako sa parking ma'am. Oh, sige kuya, sabi ng aking sakay. Yun, ito yung magandang balita, di ba? So tara, maniud to ta, mangita tagkuan, pang drive thru lang ta. Let's go. Na ako'y nakita dali kanina pag drop na ako nila. Dira na ako sila gi-drop oh. Dira. Ayun, McDo. McDo na lang or Jollibee. Asa may mas doolan eh. Jollibee na lang siguro. Aba i-drive thru ng Jollibee. Ana or McDo. No U-turn. Kang U-turn ani. Layo pa si U-turn eh. Gutom na. Mga chuy, mag-drive thru sa ta. Hello po. Hello. One piece chicken. Drinks po. Coke lang. Large na po. Ano lang. Anything else po? Isang burger. Yan lang. C1 regular po. Sorry, ang burger po. PC for drive single 1 wine 1 or Coke 1 piece. 144. Kami namin guys. Sige. Sakit ng parking. Ang daan. Grabe. Alright. So, click pa tayo. Tatagwan.
sa mga chuy. Gutom na. Kaya ng bintana kayo. Kasi manimahong burger ba? Basta na yun. Maanta. So, pick up na ako kaya nagtawag na. Nanawag na. So, tara. Alright mga choy. Natapos na aking drive ngayong araw na to. Time check. 2:45 ng hapon. So hanggang alas 4 lang ako. And sabi ng boss ko, natin ko yung aking mga sakay, pati si boss ko. Sabi ng boss ko, pili ka dyan kuya kung anong gagamitin mo. So ito na yung gagamitin ko pa uwi. Minicooper. So tara, drive tayo pa uwi. Alright, pauwi na tayo. Tapos na ako balikan ng ako ang unit. Para akong unit to. So parang ako nabalikan kay mura ganahan pa kung mugamit ani. So let's go. Okay, malamig na. Alright choy, nandito sa Skyway. Tamang tama, pag uli na ako alas 4 na. So time out na din, uli na rin balay. Thank you Lord at natapos yung isang araw ko ngayon na at okay yung biyahe, di ba? Salamat Lord. Tapos may bonus pa tayo. So ayun, pauwi na tayo. Dalawang na ko uli. Alright mga choy, dito na ako sa nanakatari sa office na mo. Park lang na ako, then mauli na. Alright mga choy, touchdown na to dari sa office. Na park na ako niyang ako ang alaga. Sumusaka lang ko, then mag time out, then uli na. So mura to. Ang ganap sa isa ka adlaw karon. So maraming salamat, daghang salamat mga choy sa paglantaw. Daghang salamat sa kapalo o magpalo pa. Okay? Ingat kayo palagi, keep safe and keep on driving. Bye bye.